Sa mga pangunahing balita, Ash Wednesday ginugunita ng mga Katoliko ngayong araw. DOH Bicol pinag-iingat ang publiko sa mga sakit tuwing tag-init. Lalaki arestado sa higit 2 milyong halaga ng shabu. Arms cache ng NPA na diskubre sa Lagonoy, Camarines Sur. At Bonnie Garden, dagdag na bagong atraksyon sa Albay Park and Wildlife. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw. 5 ng Marso, taong kasalukuyan. Ash Wednesday, ginugunita ng mga Katoliko ngayong araw. Simbahang Katolika ay pinaliwanag ang kahulugan at kahalagahan nito. May report si John Lopez. Ginugunita ngayong araw ng mga Katoliko ang Ash Wednesday o Day of Ashes. Sa lungsod ng Legazpi, isa ang Padre Pio Chapel sa Embarcadero de Legazpi na dinagsa ng mga mananampalataya. Si Gemma, ilan sa mga dumalo sa misa at nagpalagay ng abo sa noo. Aniya, kinamulatan niya na ito sa kanyang mga magulang at simbolo ng kanyang malalim na pananalig bilang isang Kristiyano. Sa akin, siguro ito yung pagkakataon ko para makapag-fasting. And yun nga, yung sabi kanina ni Father about abstinence, and magbalik loob sa ating Panginoon. Ayon kay Reverend Father Jonathan Calleja, ang paglalagay ng abo sa noo tuwing Ash Wednesday ay tanda ng pagsisisi at pagbabalik loob sa may kapal. Dagdag pa niya, ngayong araw ay ang pagsisimula rin ng Lenten season o Kwaresma o Semana Santa. Hudyat rin ito ng pag-aayuno at pagsasakripisyo. Isinasagawa ito 40 araw bago ang Easter Sunday o Pasko ng Pagkabuhay. Kita mga Katoliko niyan, itong krus na lahit sa tuyang ang simbolismo kan sa tuyang pagsulsong ng kasalan. Pagpakumbaba asin paghagintawa sa Diyos, pagbagong buhay. Binigyang diin rin ni Reverend Father Calleja ang kahalagahan ng pagdalo sa mga misa, pangungumpisal, pabasa at pagbisita iglesia tuwing Semana Santa. Ang pangapudo kaning Ash Wednesday, lalo na Lenten season, ay ang change of heart. Po? And prayer, charity, and then nyaon sa gospel po ngunyan, passing abstinence, all these are signs na pagsulsul kang kasalanta, pagbagong buhay sa atubang nin mahal na Diyos. Hangad naman ng simbahang Katolika na sa pagunitang ito, mas mapalapit ang tao sa Panginoon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, John Lopez. 40 degrees Celsius na heat index na itala sa lungsod ng Legazpi ngayong araw. Pag-asa, nilinaw na hindi pa nagsisimula ang dry season. May report si May Encinares. Sa kabila na matinding init ng panahon ngayong araw sa lungsod ng Legazpi, todo kayod pa rin ang tricycle driver na si Tatay Hil. Ito lamang daw kasi ang kanyang tanging source of income upang matustusan ang pang-araw-araw nilang pangangailangan. Upang hindi naman dapuan ng sakit na dulot ng mainit na panahon, mas dinadamihan niya na lamang daw ang pag-inom ng tubig. At kapag talagang hindi na kaya ng kanyang katawan, hindi na daw niya pinipilit pang mamasada. Sa init naman siguro, wala tayong magagawa kasi nasa panahon yan eh. Mas para sa amin na mga driver, mas maganda mainit kasi maulan. Kasi doon kami nakakuha ng pasahero. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA, kaninang alas 11 ng umaga, pumalo sa 40 degrees Celsius ang heat index sa lungsod ng Legazpi. At 42 degrees Celsius ang heat index sa Pili, Camarines Sur at Verac, Tanduanes. Nilinaw naman ang PAG-ASA na hindi pa nagsisimula ang dry season o ang panahon ng tag-init. Bunga lamang ng easterlies o ang hangin mula sa Pacific Ocean ang nararanasang mainit na panahon. Time na dominant ngunyan, ini yung easterlies. So yan sa tuya ngunyan na aldaw hanggang sa aga, laumanta ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. May tsansa pa man in mga isolated rain showers or thunderstorms lalo na sa mga bandang hapon or sa Banggi. Bago matapos ang buwan ng Marso, posible raw na magsimula na ang tag-init. Ngunit hindi ito magiging kasing init noong nakaraang taon. Sa mga masunod na semana or lalo na sa mga bulan ng mga Abril at Mayo, yan ang inasanto talagang
peak kang mainit na panahon digdi sa Pilipinas. Although sa Bicol may mga nilalaong pagkita mga isolated na mga thunderstorms, mga isolated rain showers lalo na sa mostly in the afternoon or evening. Pero mostly talaga magiging inasan na magiging mainit naman sa tuyang panahon. Kumbaga taon-taon man po yan sa tuyang namamatian na pag March, April hanggang May na talagang mainitan sa tuyang ang panahon sa sa Pilipinas. Samantala, sa Biyernes hanggang sa weekend, posibleng makaranas ng pag-uulan ang buong Kabikolan dahil sa epekto ng shearline at northeast monsoon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Arestado ang isang lalaki sa Daet, Camarines Norte matapos na masamsam mula sa kanyang higit sa 2 milyong halaga ng shabu. PNP sinigurong hindi sa Bicol ang supplier ng sospek. May report si Regine Bue. Higit 2 milyong halaga ng inihinala ang shabu ang nakumpiska sa isang sospek sa ikinasang anti-illegal drug operation sa Purok 4, Barangay Lagon, Daet, Camarines Norte, alas 9:47 ng gabi nitong Lunes. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena Jr., hepe ng Daet Municipal Police Station ang sospek bilang si Alias Nadan, 38 anyos, residente ng Purok Mulavi, Barangay Poblacion Norte, Paracali, parehong probinsya. Nakuha mula sa kanya ang 49 na Hitzel transparent plastic sachet nang inihinala ang shabu na may bigat na mahigit kumulang 300 gramo na may street value na humigit kumulang 2,040,000 pesos. Mayroon tayong monitoring and meron tayong test buying. So ibig sabihin yan, for several occasions, yung galaw ng ating suspetsadong nakuha ay nakalista na sa amin. So meron din kaming mga pinalubog na sumusunod-sunod sa kanya from Paracali, pupunta sa ibang munisipyo, kumbaga patalon-talon siya. So nagkataon lang nung nakapag-test buy kami, yung buy bus operation na ay lumipat dito sa Daet, dito nagawa yung transaction na malaki yan at nandun lahat sa kanyang bag. Yung we are praying sa amin na sana yun na yung dala-dala niya. Ayon sa hepe, ituturing nilang high-value target ang sospek. Inaalam pa ngayon kung sino ang supplier nito ng illegal na droga, ngunit ayon kay Garchitorena, tiyak niyang hindi ito galing sa Bicol Region. Sa amin po dito sa Kapulisan, hindi lang po dito sa Daet, sa buong Camarines Norte at sa buong Pilipinas, patuloy po ang Philippine National Police sa pangangampanya para mabawasan po ang ating mga illegal drugs operators, mga personalities at sana matigil na ang ganitong masamang gawain. Magpapasalamat po ang PNP sa patuloy ninyong pagbibigay sa amin ng magagandang informasyon at yung mga informasyon na ito ay tuloy-tuloy po namin i-verify kagaya po ng mga ibinigay ninyo sa amin na magandang resulta. Sa pagtutulungan po natin, makakamit po natin ang gusto nating maging matahimik at safe po ang ating Nasa kustodiya pa ng Daet MPS ang sospek na maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Regine Bue. Arms cache ng NPA na diskubre sa Lagonoy, Camarines Sur. At file drill ng isang malaking mall sa lungsod ng Legazpi, pinangunahan ng mga babaeng bumbero. Yan at iba pang balita sa Pababalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa.
Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ng kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor. Kasurog kang Kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Arms cache ng NPA nadiskubre sa Lagunoy, Camarines Sur matapos na itimbre ng isang dating rebelde. May report si Regine Bue. Nadiskubre ng otoridad ang arms cache o imbakan ng mga armas ng New People's Army sa Barangay Agusais, Lagunoy, Camarines Sur kahapon ng umaga. Ayon kay Police Captain Jason Canato, ang platoon leader ng Camarines Sur 2nd Provincial Mobile Force Company, dating miyembro ng rebelding grupo ang nagtimbre sa otoridad ng naturang arms cache. Nakuha sa lugar ang improvised explosive device o EID at 52 piraso ng M16 magazine. Malaking investment po to sa government side kasi mapipilay po nito ang kalaban natin, ang kalaban ng gobyerno para po magkandak sinda ng mga hindi inaasahan na activity sa ating mga tropa o sa mga ibang mga tao. Naging matagumpay naman ang operasyon dahil sa pakikipagtulungan ng 83rd Infantry Battalion, Philippine Army, Call 3, Provincial Intelligence Unit ng Camarines Sur Police Provincial Office at ng Lagunoy Municipal Police Station. Sa mga kasama natin dyan sa may mga programa tayo ng gobyerno na tulong sa kanila, sana i-grab nila yan para sisintay matulungan sila para wala nang gulo, di ba? At the same time, sa mga community naman dito sa Kamsur, kung may mga nalalaman naman kayo ng mga impormasyon o mga katulad nila, so huwag pong mag-atubili na magsabi sa aming impilan o saan man na istasyon para po mabigyan ng aksyon ang mga ganyang mga activities po nila. Nasa kustodiya na ng autoridad ang mga nakuhang armas para sa tamang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Regine Bue. Ngayong unti-unti nang nararamdaman ang mainit na panahon, kinakailangan din ng iba yung pag-iingat upang makaiwas sa iba't ibang uri ng sakit lalo na ngayong malapit na ang summer season. Alamin ang ilang tips upang maiwasan ang mga sakit tuwing tag-init. Narito ang aking report. Dahil sa matinding init ng panahon ngayong araw, napabili na ng milk tea ang nursing student na si Elwin. Ito raw ang paraan niya para mabawasan ang kanyang pagpapawis. Para hindi naman dapuan ng sakit na dulot ng mainit na panahon, lagi niya raw sinisiguro na may dala siyang ekstrang damit at bimpo. Sa student po, grabe na po yung apekto ng init since lagi po nga kami nakaputi, lagi po kaming pinapawisan, especially po sa amin na nursing student, pinapawisan kami po, tapos apektado din po kami sa sa loob ng classroom, mainit, tapos nahihilo. Grabe po sa migraine po din sa studies.
Ayon kay Dr. Xavier Vallejo ng Department of Health o DOH Bicol, ngayong unti-unti nang nararamdaman ang pag-init ng panahon, kinakailangan din ng iba yung pag-iingat upang makaiwas sa iba't ibang uri ng sakit tuwing tag-init. Ilan sa mga sakit tuwing summer season ay ang measles, mumps, pigsa, sunburn at iba pang skin conditions. Maaari rin umanong makaranas ng dehydration, heat cramps, heat exhaustion, heat fatigue at heat stroke. Ginagawa namin is constant reminder sa mga tao. Nag-release kami ng IEC. Then, we closely monitor, in coordination with the LGU. Usually naman sila talaga ang nasa baba na nag-check kung ano yung nangyayari sa localities nila. Upang maiwasan ang mga ito, napakahalaga ang pag-inom ng maraming tubig. Iwasan ang pagbilad sa araw mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon at magsuot lamang ng mapipreskong damit. Seek proper consult. Kung may nararamdaman, ipastek agad. Madami naman tayong mga health workers na nasa baba. And mas maganda na early consultation bago pa ito lumala at mag-spread. Usually kasi ang mga sakit for summer is yung mga nakukuha sa mga close, yung mga crowded areas like measles, mumps, yung mga dikit-dikit yung tao. So, if ever may ganun, much better na seek early consultation sa mga health workers na nasa areas nila. Samantala, patuloy umano ang ginagawang koordinasyon ng opisina ng DOH Bicol sa mga Rural Health Unit at Health Facilities upang mas maging handa sa pagtugon sa mga naturang sakit. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Fire drill sa isang malaking mall sa lungsod ng Legazpi, pinangunahan ng mga babaeng bumbero bilang pakikisa sa selebrasyon ng Women's Month ngayong taon. May report si Rose Belista. Pinangunahan ng mga babaeng bumbero ng Bureau of Fire Protection o BFP Legazpi ang ginanap na fire drill sa SM City Legazpi kahapon. Ayon kay Fire Senior Superintendent Achilles Martinez Santiago, layunin ng aktibidad na mapalawak ang kamalayan ng publiko sa pag-iwas at pagsugpo sa sunog. Aktibo rin na nakilahok sa fire drill ang mga tenant at mga empleyado ng nasabing mall. Pusong Bicolano tayo, sino man ang mayroong pangangailangan ng tulong, ituturing natin ang member ng pamilya natin para ma-responde ito. At hindi tayo sa surrender hanggang hindi natin matugunan kung ano ang dapat. Bukod sa selebrasyon ng Fire Prevention Month, ito rin umano ang kanilang pakikilahok sa selebrasyon ng Women's Month ngayong taon. Sa aktibidad, bumida ang kababaihang bumbero sa disaster response na nagsasalamin sa galing at tapang ng kababaihan sa mga oras ng emerhensya. Social responsibility sa ating industriya na patuloy nilang ginagampanan. Tandaan palagi natin, when fire ignites, heroes unite. Kayo yung aming mga buhay na bayani kung saan. Patutugunan natin ang pangangailangan ng ating kapwa. Samantala, base sa datos ng BFP Legazpi Station, 8 kaso na ng sunog ang naitala nila ngayong 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista. Ilang banging isda sa bayan ng UWAS, personalidad na binisita ni Diday Ko. At Bonnie Garden, dagdag na bagong atraksyon sa Albay Park and Wildlife. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol, Alin TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Got! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos,
Pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapatabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Ilang mangingisda sa bayan ng Uwas ang personal na binisita ni Albay Vice Gubernatorial Aspirant Diday Co. Kasabay ng kanyang pagbisita ay pinangunahan din nito ang Coastal Cleanup Drive sa naturang bayan. May report si Danica Garcia. Upang personal na makamusta, makita ang kalagayan at malaman ng mga kinakaharap na problema ng mga mangingisda sa Barangay Badian, Uwas, Albay. Nitong linggo, nagtungo sa naturang lugar si Albay Vice Gubernatorial Aspirant Diday Co at ang kanyang team. Ilan sa mga hinaing na nabanggit sa pagbisita ni Diday ay ang mga problema sa supply ng tubig at kuryente. Idagdag pa ang iligal na pangingisda sa lugar. Kwento ng residenteng si Marjorie, dahil sa illegal fishing activity sa kanilang lugar, napilitan ng lumuwas ng Maynila ang kanyang asawa upang maghanap ng ibang mapapasukang trabaho. Hangad ni Marjorie na masolusyonan ang mga nabanggit na problema ng mga bagong uupong opisyal ng lalawigan. Kung dito po kaya, wala naman po siyang trabaho. Wala na rin po hanap buhay. Kung sa dagat po nga ano niya, wala. Kahit po yung mag-load ng mga wala po nakukuha. Labis naman ay pinagpapasalamat ni Punong Barangay Rodito Almosara ang pagbubukas ng pinto ni Diday upang marinig ang kanilang mga suliranin sa barangay. Aniya, ang pagbisitang ito ay nagdala rin sa kanila ng bagong pag-asa. Ang problema may po talaga dito, lalo na ang request ako ng mga tawo ko ide. Aram ko, problema man po ikadi ito sa Indo. Sa kuryente po, napakataas ng kuryente may ide. 21, minsan naga 23, 22. Yun po ang pinakang problema may didi na hindi kaya bayadan ng mga warang-wara. Dakol po na hindi naman pare-parehas ang antas ng buhay ng tao. Sana na maipaabot niya o kaya matawan niya kami talaga ng tabang. Duman sa mga pig para daing ming problema idi sa amon. Lalong-lalo na so emergency vehicle mi didi, wara kami. Aram man sana na napakarayo ng ospital idi sa amo. Pantaw to Piodoran, long destination talaga. Tapos so water system na nakasolar. Ayon naman kay Diday, malaki ang ambag ng mga mangingisda sa ekonomiya ng Albay. Ngunit higit pa rito, bilang isang mamamayan, dapat rin silang bigyan ng kaukulang pansin upang kahit papano ay makaahon sila sa hirap ng buhay. Sa abot kang makakaya ta, anong pwede kong darahon na tabang gagawin ko? Inot na inot, iyon na nga ni sa kuryente. Gabus man po kita na peperwisyo duman Kaya salamaton sa satuyang mga katuwang Ako Bicol Party List. Chairman Zaldico, together with Kong Joey, ini po ang mga basic needs na talagang haluin ng pigahalat. Gabus kita talagang ma-rejoice. Kuryente is the answer. Again, warak man pong investor na masugal sa to, kung bako magayon ng kuryente ta. Pandua,
mabarato po ang sa tuyang kuryente dahil sa systems law. So, dakol po ang mabenepisyo. Not only the investors, but most importantly, so local po na apektadong maray, lalo na ining mga kasaradayan na problemado na nga ni po sa kabuhayan na bako permanente ang sain ng paglawod, magabat pa po ang pagbayad ninda sa kuryente. Siniguro rin ni Diday na bibigyan niya ng kasagutan ang mga ipinaabot sa kanyang problema ng nasabing komunidad. Actually po, nagtuga na ako. Bahala na si Batman, pero nagtuga ako. So, si Sunday pang tubig, magsurat, papadarahan po, patawanan ko, key water system. Gusto ko pa pala, actually, tig-introduce ko sa inda so programs with TESDA. Dakulot po ini, I just think na dainin da aram. So, ang kaipuan talang dissemination ng information. Ano po ang mga examples? So, para tahi, dressmaking, para gunting, kung pa-beauty. Dakulon actually po, kaipuhan talang i-introduce sa inda. So, at the end of the day, nasa sa inda, anong pilion ninda? Kung palagoon ninda, well then good. So, sana day po sayangon dahil mga magayunon ang programa kang gobyerno. Dressmaking, nagtatao pa kilibreng machine. Samantala, pinangunahan rin ni Diday Ko ang isinagawang coastal cleanup drive sa nasabing lugar. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Dagdag na bagong atraksyon ngayon sa Albay Park and Wildlife ang Bunny Garden. Sa loob nito, maaaring makipag-interact ang mga bata, maging ang mga nagsisimula pa lamang na mag-alaga ng rabbit. Si Hercules Barbacena sa buong detalye. May Bunny Garden na sa Albay Park and Wildlife. Ito ang masayang ibinahagi sa news team ni Dr. Franz Colambo, ang park manager ng naturang pasyalan. Ayon kay Dr. Colambo, kasabay ng naitatala nilang mataas na bilang ng mga turista, nais nilang mas mabigyan pa ng magandang eksperyensya sa loob ng pasyalan ang mga turista, kaya naisipan nila itong buksan. Aniya, sa loob ng garden maaaring makipag-interact sa mga kuneho, lalo na ang mga bata at ang mga nagsisimula pa lang mag-alaga ng rabbit. Pinapahintulutan din nila ang paghawak at pagpapakain ng mga ito. Although Bunny Garden siya, sasamahan pa rin namin ng tortoise kasi meron kaming mga 3 lumalaki ng tortoise and din nila mag-graze. So magtatanim kami doon sa loob ng Bunny Garden para freely takbo-takbo sila doon sa loob and then pwedeng maglabas or pasok yung mga kids para mahawakan or magkaroon ng interaction. Noong dati, ay inilalagay lamang ang mga hawla ng rabbit sa children's playground. Ngunit ang bagong setup na ito ay nagbigay ng mas maluwag na espasyo para sa mga kuneho kung saan malaya ang mga itong nakakagalaw. Samantala, patuloy naman ang ginagawang renovation sa Linyon Hill Nature Park sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Ang magkapatid na Analinda at Angel na piling mag-jogging sa naturang pasyalan. Ikinatuwa rin nila na makitang muling binubuhay ang nasabing parke. Magayon na naman, so happy na naman ako. Yun nga lang, yung maintenance ang hindi na asikaso. Na I think dapat hindi pagpabayaan. So kung lalagyan mo niyan kang mga lights na ini, makulang pagkabanggi. So mga early joggers, baga madiklum pa, nakakatabang yan sa inda. Kaya magayon na lalagan na naman ini kang mas ma-appreciate kang mga joggers na nagsasakat digdi. Pati sa mga tourist, tango niyan, baga summer na, dakol na naman ng madirig di sa Albay. Dakol lang tabang yan sa tourism kang Albay. Samantala, target na muling buksan ang Linyon Hill Nature Park sa publiko sa buwan ng Abril, kung saan inaasahan ang pagdagsa ng turista sa Kabikolan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta, ang inyong tagapaghatid balita.